And that which fell among thorns are they, which when they have heard, go forth and are choked with cares and riches and pleasures of this life, and bring no fruit to perfection. But that on the good ground are they which in honest and good heart, having heard the word, keep it, and bring forth fruit with patience. No man, when he hath lighted a candle, covereth it with a vessel, or putteth it under a bed, but setteth it upon a candlestick, that they which enter in may see the light. For nothing is secret that shall not be made manifest, neither anything hid that shall not be known and come abroad. Sabay-sabay. Take heed therefore how ye hear, for whosoever hath, to him shall be given, and whosoever hath not, from him shall be taken even that which he seemeth to have. Let's pray. Lord, maraming salamat po, Lord, sa inyong mga salita again. Maraming salamat po sa aming bilang. Maraming pinag-aaralan, Lord. Natuloy namin this morning. I pray kayo pong manguna sa amin. Di naman ito napaka-komplikado, Lord, but may konting alaliman, Panginoon. But I pray na kayo pong bigyan ng katunungan sa bawat isa, sa inyong lingkod, especially kung paano ito deliver. At kayo pong malalati. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Mga ka po na po. Good afternoon po sa lahat. Good afternoon. Title po ulit ito is part 2 na po. No? Take heed how you hear. Take heed how you hear. Ibig sabihin, ano nga ba ito sa Tagalog? Tingnan ko na nga. Basta take heed, ibig sabihin ay nag-iingat ka or nagiging pagmatsyag ka, yan nga, ingat, no? Ingatan ninyo kung paano kayo makinig. Parang ganun, kasi hindi basta makinig. Amen? Kaninang umaga, ang dami nating verses, ulitin ko po yung iba, no? Hindi na lahat. So, pero iba, tingnan rin natin, no? So, kanina, yung Matthew 6:1, sabi doon, take heed that ye do not your alms before men to be seen of them, otherwise ye have no reward. So, ibig sabihin, pag magbibigay ka, maganda yan, pero siguraduhin mong hindi ka makukurap, hindi mo ginagawa sa maling dahilan. Hindi sinabi doon, pero yun ang ibig sabihin nun, take heed. Ibig sabihin, mag-ingat ka, or sabi doon, siguraduhin mo yung ginagawa mo. Hindi basta-basta yan. So, this time na yung mga bagong ano natin, verses, kasi marami pa to. Sabi this 1 Corinthians 3:10, ako muna ulit, lend kayo. No? According to the grace of God which is given unto me, as a wise master builder, I have laid the foundation and another builder thereon. Okay? So, meron daw ang Panginoon unang, of course, nag-build, especially si Jesus yung foundation. No? Pero sinasabi dito, yung mga apostol din, yung mga unang nag-lay. So, si Jesus yan. And then, kumbaga, nag-follow yung lahat na ng palataya, especially yung mga pinili ng Panginoon na mauna dun, na mag-build. So, kasama din yung mga prophet. Pero sabi dito, yun yung mga sa Ephesians sa tayo, di ba? Kung naalala nyo. Pero dito naman, sabi dyan, siya mismo ay matalino siya, nag-aayos siya. No? So, lahat ng tinatanim niya, parang ito kasi, ang Christianity po, napakatagal na. Problema doon sa iba, ito nga, they don't take heed. So, basta na, basta turo na lang ng turo, kahit hindi sigurado. So, nangyari, nagkalito-lito, ayaw nang baguhin. No? I believe, kahit yung mga kulto, nanggaling sa tunay, na nagpabaya. Ganun yan. Kasi hindi naman makakapag-invento yan ng aral lang, basta-basta, no? So, ganyan po yung kahit Catholic dyan, nag-umpisa, yung mga nag-compromise, nakipag-compromise sila sa bumuo ng isang state church na hindi dapat. Ayun, bandang huli, kulto, mother of cults. So, ganun din yung kahit tingnan nyo pa lahat ng kulto, pag may mga series tayo dyan, di ba? Pag tinignan nyo, ang dami nilang tama, at mayroong isang bagay lang na mali, from that error, tuloy-tuloy na yun. Kasi hindi nila pwedeng ano yun bitawan . Actually, kaya nga sila kulto dahil doon sa mga maling aral. So, nag-umpisa silang mali, may konting tama. And then, of course, dahil tinuro nila, hindi nila babaguhin yun. Kaya, yung sabi ko dito, kahit kayo mga kabataan, especially, yung nag-aaral kayo ngayon. So, kayo ngayon, kayo na-establish. Kung maayos kayong Kristiyano ngayon, magiging maayos kayong minister din ng Panginoon. Pag hindi kayo maayos na Kristiyano ngayon, kung anong level nga, yung pagiging seryoso nyo, salita ng Diyos, ganon din kayo, hindi ko masasabi, yung basahin nyo, baka umalis dito, pastor din, hindi natin alam. May mga ganon kasing senaryo . Kunwari, ayaw i-ordain dito kasi may nakitaan ng ano. Hindi pwede, either hindi kaya.
Yung iba, nagpupumilit. So, ganun. So, makakakuha at makakuha kaya, pero anong klase ka magiging ikaw, no? So, yung iba naman, baliktad, na i-ordain na maayos, saka nagloko. Pero, gusto ko sabihin dito, dapat parang binubuo mo yung buhay mo, eh, di ba? Ganun din yung ministry mo, binubuo mo yan, yung pamilya mo, binubuo mo yan. So, kung ano yung mali mo sa umpisa, ang hirap, lalo kahit kayo, nag-aayos kayo ng bahay, sino mo nagtayo na ng bahay dito? Kahit ano yan, kahit sa amin, sa code naman, pag mali, yung umpisa ng system, paggawa ng program, pag nag-umpisa ng mali yan, ako, ang hirap niyan. Database, yun, yung pinaka-structure niyan. Pwede pang baguhin, pero napakahirap na. Lalo na, ang dami na naka-base doon, tapos mag-interface pa yan sa iba, tapos saka ka pa magbabago ng design, patay ka dyan. Ganyan din po yan, pag mali yung sa bahay, ang hirap ng baguhin. So, ganun din sa buhay nyo ngayon. Kaya lagi namin pinupukpo kayo dito, mag-ayos kayo. Kasi ako mismo, kayo, magiging bahagi na kayo ng buhay namin, kayo rin, kami rin, ganun din sa inyo. Amen? Magkakaduksong na tayo dito. So, sana, ngayon, kung talagang sobrang loko nyo, na, umalis kayo dito, kaya ano ka namin kayo? Kung anong totoo, di ba? Kung nari, umalis ka dito dahil, ewan ko sa'yo, may iba kasi ganun eh. May mali yan eh, hindi nang pala mali. Diba? At saka may mali din, hindi mo kailangan alisan. May mga ganun. So, ikaw bahala sa buhay mo, may mangyayari na ganun. Okay? Sino ba yung, may example dyan. Okay, nasa ano na, Chronicles. Alam niyo naman yung nangyari sa mga Israel, di ba? So, alam din naman nila yung tinuro ng Panginoon eh. Ng Moses, nakasulat naman yun. May copy naman sila doon. Gusto nila eh. Eh, ba't ganun ginawa nila sa North, especially? Wala, nagmarunong na. Okay, so, nung binasa ko ulit yun, kaya nga maganda, binabasa mo ulit eh. Parang nakita ko doon, ang inaasahan sa kanila naman Diyos, di naman sila magloko eh. Sabi doon, ito na, alam mo naman yung tinuro ng Diyos eh. Ba't nagkaganyan kayo? Kung himuwalay kayo, di hiwalay kayo. Sumunod pa rin kayo sa Diyos, eh, hindi. Hindi sila sumunod. Kaya nagalit ang Diyos sa kanila. So, ganun din po tayo. So, yung buhay nyo, especially kayo mga bata. Na-illustrate ko ba dito yung ano? Sa diadem ko ata na-illustrate yun eh. Sige, illustrate na lang din natin ulit, okay? So, kailangan ko ng dalawang ano? Bata. Volunteer. Taas kamay. Lapit dito, dalawa lang. Ikaw na lang ano? Peter. Ika dito. Dito ka. Si Rapi. Bilis. Asa, hindi makikita, no? Okay lang. Dito kayo sa sikip na. Dito, tayo. Yan, dito kayo. Yan. Nakikita mo yung linya na yan? Sige. Peter, dito ka. Okay, so diretsuhin mo yung linya na yan. Mag-umpisa ka, imagine mo, dyan, yun yung pinakalinya mo, ha? Ito, nakita mo yan. Ito pa. Diretsuhin mo, unti-unti lang. Sige pa. Sige, diretso, diretsuhin mo. Okay, sige, dyan ka. Up! Ikaw, Peter, huli ka dito. Geometry tayo ngayon. Okay, doon ka na mag-umpisa kung saan siya nag-umpisa, pero konting kumiling ka ng konti lang dito. Okay? Dito ka, pag ganyan ang tumbok mo. Go. Sige, diretso. Sige. Okay, saka na, huwag na nga. Maliit kasi masyado tayo. Drawing na lang natin. Hay, nako. Naalala niyo ba yun? Yan. Okay na, huwag na. Para makita ng iba, no? So, wala akong... Saan na yung notes ko? Asan po? Sa Microsoft. Yun, ang dami. Okay. Si Stephen, magaling na ito ngayon sa geometry. Anyway,
Ano mas malaki, 5 degrees o 4 degrees? Okay, pero yung degrees kasi, ang pinimeasure dyan yung direction, di ba? So, nasaan na ba yung drawing ko? Ayan. For example, ganito. Okay, kunwari diretso yan, imagine nyo. Okay, ito, anong degree to? 45. Ah, gagaling ng mga teacher, no? So, estimate 45 yan kasi nasa gitna ng 90 degree. Okay, ito 90, ito 45. So, ganito yan. Kunwari, sinabi ko kay kanina kay Rapi, pumunta ka 45 degree. Dito yan. So, diretso siya dito, diretso dito. Ngayon, si Peter naman, sinabi ko, hindi, sabi ko rin 45. Hindi, gusto ko 44 lang eh. Nagreklamo pa. Konti lang naman eh. Diba? 44, 45. Ito, malaking, ano to, iba to, ano yan? Sabi mo, gitna yan. Ano yan, Brad? Plus 135. Okay. Eh, dito lang naman si Peter, dito sa 44. Okay, 44. So, ano napansin nyo dyan? Maliit lang sa umpisa. Ngayon, pag lumaki na lumaki, ano nari, hindi ko bang ano to? Zoom. Yan. I-represent natin ng another page. Ang hirap naman, di ako sanay. Another page. Paano? Ewan. Ano to? Ayan, hindi ko alam. Page, add ng page. Ayun, no? Okay, dito tayo sa another page, no? So, pero, pag tiningnan mo yun, kunwari, linayuan ko dito, ayan. Yung kaninang difference ng 45 degrees, dito sa umpisa, konti lang. Pero habang lumalayo yan, ano mangyayari? Ito, halos hindi mo nga makita, di ba? Yung difference nung pag-umpisa sila dito sa zero. Hindi ba? Geometry tayo konti at trigonometry. Pero pag gaano nakalayo dito? Gaano kalayo dito? Medyo malapit pa rin. Pero habang lumalayo yan, lumalaki yung gap. Okay? At pag tingnan mo doon, ba't si Rapi yan? Doon na. Kanina magkadikit lang sila. Si Peter, ang layo na nila. Kasi malayo na yung nalakbay nila. Yung maliit na diferensya na nag-umpisaan silang magkaiba, later yun ay magiging malaki. Okay? Kaya balik tayo dito ngayon. Kaya daw yung, alam nyo ba yung Leaning Tower Pisa? Sikat na sikat eh. Kung ba't sumigat eh. Palpak nga yun eh. Pero ang sikat kasi doon, dito hindi gumaganon. Hindi na tutumba. Anyway, so kayo, ganito yan mga bata. Kung kayo magtatayo, may nakita ka ng mali dito pa lang, baguhin mo na agad. Okay? Ganun din yan sa pagkonting maling turo. Ba't natin sinaluyan? Basta parang may question dyan ha. Basta ganun magtanong. Basta yun ang tama. Wala sa Bible, hindi. Basta yun yun. Eh, paka-extend na, hindi na. Okay? So, marami itong example dyan po, no? Yung dispensation, yung pre-trib. Nag-umpisa lang yan sa maliit na mali. Iglesia ni Manalo, ganun din yan. So, nag-umpisa yan sa non-trinitarian kasi yan eh. Hindi daw Trinity, hindi sinaniwala dyan. So, ang dami nang magiging problema doon. Okay? Sa kaligtasan, ganun din yan. Pag medyo may natitira kang konting works, okay, hindi kayo niwala sa faith alone. By grace, through faith. Ang mangyayari dyan, dinagdagan mo, lalayo na lalayo yung gap, pagkalaunan. Okay? Ganun po yan. So, kaya, umpisa pa lang tayo. No? So, sabi dyan, according to the grace of God which is given unto me, as a wise master be, I have laid out the foundation and another build thereupon. So, okay lang. But let every man take heed how he buildeth thereon. Thereupon. Okay? Kasi nauna ko na si Paul, nakailang ano siya, nakailang palapag siya, kuna, nakalima. Diretso. Kasi AG naman na nagano. Next. Diretso pa rin pero may konting mali. Eh, nakita na DM, parang mali ito ah. Eh, kaso naman, alam ka na magbakbak ako ng isang palapag o dalawang palapag. Ituloy ko na lang. Mangyayari doon, tatabingi na po yun. Okay, so hindi tayo dapat ganun sa pag-aaral, sa pagtuturo, sa ministry, and everything. Kaya, so maganda naman sa Panginoon, pwede kang mag, di ba? Pwede kang baguhin yung mali. Sisi, talikuro yung kasalanan, mali. Hindi kasalanan niya, may konti pagkakamali. Kaysa naman ituloy mo yan ng mali. Okay?
sa 10:12. Medyo tumagal tayo doon. May kailangan. Wherefore, kayo naman, ready, go. Wherefore, let him that thinketh he standeth, think it less evil. Yan sabi ko minsan, di ba? Yung, okay na ako, hindi na ako, nagbabible na, nag-soul winning na nga ako eh. Hindi na ako mawawala sa church. Ha? Hindi pa rin. Kaya nga, take heed. Di ba? Akala mong okay kaya yung sabi dyan eh. Actually, sikat na sikat yung verse na to. Laging paalala kasi to kahit sino. Kahit pastor. Okay? Kung ikaw ay nakatayo, at sa palagay mo ikaw ay nakatayo, kasi matibay ka, tuloy-tuloy ka na, diretso ka sa ngayon, mag-ingat ka, baka ka mahulog. Yun ang sabihin nun. Kasi posible. Okay? Yung tayo sa Colossians 4:17 naman, kayo ulit, no? Oh, hindi, ako naman. Puro take heed lang po to. And say to Archippus, take heed to the ministry which thou hast received of the Lord, that thou fulfill it. Ganito po yan, no? So, yung ministry po, minsan, lalo pag ang church, minsan, ang tawag dyan, ministry. So, tama naman yun. So, ibig sabihin kasi ng church, pag namatay na yung pastor, mayroon na namang ibang pastor, di ba? Or yung iba naman, naturo sa'yo, no? Tinuruan ka ng gusto. O syempre, inaral mo. Pero pwede kasing huminto pag, lalo na pag may pumasok na maling aral, tinamad ka ng tingnan. Yun ba talaga yun? Kasi minsan ang pag-aaral, nakakatamad sa totoo lang. Kaya nga yung iba, di nag-aaral eh. Diba? Mayabi dyan, binigay lang sa'yo yan, tinanggap mo. Hindi ko alam kung sino to, tinanggap niya ang bilang pastor. O kung ano, dati siya, kunwari, sino ang mga ministry natin dito, dati ano ka, leader ka soul winning, o kaya ikaw yung nagpapaawit ngayon. O syempre, iba ka naman, nag-move on ka, nag-move out. Hindi pinasa mo sa iba ngayon. Dati ang ayos na ng awitan, yung pinasa mo, hindi ko tinuruan. Alam si pastor na magtuturo, alam mo na yan eh. So, turo mo sa iba na maayos. So, para pag alis mo, pag gano'n niya, pagpalit niya, parang wala nangyari. Ganun at ganun din. Kung may konting style na nabago, walang problema. Pero, hindi naman yung mag-umpisa sa zero, di ba? Ganyan po yan. So, sabihin, pag-iingatan mo yan, tinanggap mo lang yan eh. So, fulfill mo yan kung anong kailangan mong gawin. Take heed na siguraduhin mong yan ay ma-fulfill mo na maayos. 1 Timothy naman, so, tatapos lang natin dito. Ang sabi dyan, ay naman, ready, go. Take heed unto thyself and unto the doctrine, continue in them, for in doing this thou shalt both save thyself and them that hear. Okay, katatapos lang po natin dyan. So, bukod sa sarili niya, parang kanina, na hindi siya lalagpak, no? Ganon din yung doctrine. So, take heed. Ibig sabihin, pag may pumapasok na aral, bagong aral, or bagong tao, ganyan. Minsan, magkakaroon tayo ng bagong tao dito, magtuturo ng ganyan. Kunwari, agree. Tapos, ganyan, parang iba nito, tuturo ni Ibad. Diba? So, kung sabi, pwede mong pag-usapan yan eh. Yung iba kasi, ayaw nang pag-usapan, kung ano yung nasalo nila. Minsan, ipipilit pa. Dapat ganito po yan. Parang isang tao daw na... Sabi nila, i-assume na guilty tuloy. Kanang kabila, assume innocence, di ba? Before proven guilty. Ganyan po yan. Kaya may nagsabi sa'yo, uy, sabi ni Christian, ganyan ka daw. Maniniwala ka ba agad? Tanong ka muna, lalo kung makakasira sa inyo, di ba? Kaibigan nyo. So, if ano muna, assume mo na hindi siya guilty unless talagang na-prove na guilty. So, ganun din kahit sa mga aral. Tingnan mo muna, totoo ba yan? Hindi. Gaano ka totoo? Gaano ka hindi? Okay, ganun yun. Kaya sabi, take heed to the doctrine. Ang doctrine na pwedeng baguhin. Yung doctrine na ng Diyos, syempre, nasa Bible. So, hindi pwedeng baguhin. Hindi dapat baguhin. Pero pag may iba nagtuturo dyan, dinadagdagan, binabawasan, pinapababaw, kung ano man yan, take heed to the doctrine. Siguraduhin mong huwag mababago. And dito naman, last. Sino na? Kayo po ulit. Ready, go. Okay, so ito naman, maganda dito, parang sinasabi natin kanina. Parang kayo, nagbibuild kayo ng buhay nyo ngayon, spiritual, hindi nga na spiritual, itong mga nag-aaral, binibuild nyo yung sarili nyo. Later, yung pamilya nyo, karakter ng mga magiging anak nyo, binibuild nyo yan eh. So dito, yung day star na tinutukoy dito, ano yun, parang pangunawa. Okay, pwede mo ang banggitin niya si Jesus yan eh. Ibig sabihin, yung maliwanag na talaga na
kailangan mo maintindihan. So, saan mag-uumpisa yun? Na, di tatanungin ko, kilalang-kilala mo ba si Jesus? Kilalang-kilala mo na ba? Kilala lang eh, di ba? Kaya si Paul nga, gusto niya pang makilala si Jesus eh. Si Paul na yun eh. So, ganun din tayo. So, pero, nag-uumpisa yan sa, sabi dyan, yung word of prophecy, Bible. So, papasok yan sa ating, ano nga, mamaya. So, yung Bible ngayon, basa ka ng basa, huwag kang lalayo. Okay? Kaya sabi dyan, where unto ye do well that ye take heed. So, saan ka daw mag-take heed? Saan ka daw mag-take heed? Ayun, sa Bible pa rin. So, tinukoy niya lang yan. Sigurado yung Bible. Okay? Kaya dapat dyan ka mag-take heed. Hindi yung kung sino sinabi yung sino-sino. Basta, pag may sinabi iba na parang mali yun, na tingnan mo ulit to. Yun ba talaga yun? Pag hindi, huwag ka maniniwala doon. Yun ang sinabi ng Bible eh. Okay? And then, ang pagkatapos daw niyan, parang ilaw daw yan na nagdiningning nung una, dark, again, parang hindi mo makita, hindi mo maintindihan. Ganun po yan eh. Pero habang ito ay pinatuloy mo, tuloy-tuloy, doon ka lang nakafocus, doon ka lang naniniwala, salita ng Diyos, yung mga hindi mo naintindihan dati, maintindihan mo na. Na parang araw nga daw na, sa umpisa, uy, morning na, nakikita ko na, naintindihan ko na. Habang tumatagal, lalong nagniningning. Okay? So, pag tirik na ka yun, talagang doon ka na sa ano mo. Pero wala tayong perfection dito sa lupa. Pero still, kinukumpara lang naman. May magkakataon na, kanina, mag-preach ka na. Eh, dapat naintindihan mo yan, gusto. Hindi yung, di ba? Alam, magpanggap ka dito, di ba? Doon may mga nangyayaring ganun. Nakikita natin yan. So, huwag nyo nang gayahin. Pag hindi mo naintindihan, lagi nyo sabi sa inyo, kahit sa soul winning, lalo dito, nag-preach ka, nakapublic ka lagi. Nakapublic ako, hindi, still. Nakakahiya, di ba, na mali pinagsasabi mo. Ito sinabi ng Diyos, di pala. Kaya darating kayo dyan. Kaya sinasanay natin yung mga preacher natin. Kung hindi ka sigurado, huwag. Puta natin ito. So. Pero pag nakita mo na malinaw, pwede mo ipangaral yan kasi malinaw eh. Kahit balibalik ta rin. Liliwanag po yung katotohanan. So again, yun po yung introduction lang po natin. Example lang ibig sabihin ng take heed. So sana malinaw po yung ibig sabihin ng take heed. Sabihin talagang hindi lang basta makinig, intindihin. At pag naintindihan mo na na ito yung sinasabi sa yung salita ng Diyos, makinig ka doon, sumunod ka doon. Okay, take heed. Okay. So ngayon, kanina umaga, tapos po natin yung tatlong points. How to pay close attention to the Word of God. Paano tayo magte-take heed sa salita ng Diyos? Number one is consider all things. Don't skip anything just because it is inconvenient. So, ibig sabihin, consider mo lahat ng bagay. Ngayon, basta hindi ka alam lahat ng bagay. Yung lahat ng kaya mo. Parang gano'ng kasimple yun. Okay, so may mga bagay na malalim. Ano ba yung naiintindihan mo sa ngayon? Hindi naman mag-expect sa iyo yung tao at ang Diyos. Hindi naman mag-expect sa iyo ng alam niya na hindi mo kaya pa. Okay, pero consider mo lahat. Okay? Kanina, habang nag-visitation tayo dun, pinaalala ko yung mga luma, di ba? Yung mga dati natin kasama, nag-rant po ako kung anong may ginawa ba akong mali, baka si Brad may ginawa mali. Yung mga pasok sa utak mo eh. Kahit wala, or baka mayroong konti, hindi mo alam. Pero, kinukonsider ko yun kasi ayaw ko naman maging, di ba? Sabihin mong backslider, ikaw pala yung dahilan, bakit nag-backslide, di ba? So, ganun po yung consider all things. Ibig sabihin, hindi mo gustong maging katisuran. At yun, kaya pag yung salita ng Diyos, talaga inaaral mo, isa yun sa mga dapat mong gawin. Consider mo lahat ng bagay. So, tapos na yung kanina umaga doon. Pangalawa is, paano ka mag-pay ng close attention dito? Dapat, naka-focus ka dun sa goal mo. Okay, ngayon, ginagawa mo ano yan eh. Pero, totoo naman yun eh. Focus ka sa goal mo. Remember, the end goal is to minister. Nakita natin yung dalawang example doon, ng grupo ng tao, pinag-ministeryohan ng Diyos, ibig sabihin, tinulungan. Pinag-ministeryohan, tinuruan, ginamot pa nga yung isa, di ba? Yung isa naman, later, sila na yung naglilingkod sa Diyos. Okay? Sabi doon sa ano, minister to Him, kay Jesus, out of their substance. Ibig sabihin, tinutulungan na. Eh, ba't kailangan ba ng Diyos ng pera? Nasa lupa siya eh. Sa ngayon. Okay? Natapos ba natin, Peter? Okay, na. Okay. Nabagay tayo ngayon sa Luke 18.
Luke 8, okay? Sabi dito, no? Which ministered unto him of their substance. So, galing sa kayamanan nila, sila naman yung nagtumutulong kay Jesus ngayon. So, ganun po tayo, kaya ganun sa church, ganun din yan. No, ngayon, kung napaglingko lang kayo ng likod ng Diyos, tapos, okay, natumalino kayo, pinagpala kayo, anong gagawin nyo? Tanong. Anong gagawin nyo? Doon tayo sa magulang nyo, pinag-aral kayo, tapos, anong gagawin nyo sa pagmayaman na kayo, kunwari, sakali? Ha? Gagantihan mo naman kabutihan, di ba? Hindi masama yun. Basic dyan, kahit at least, regaluan mo. Di ba? Kung talaga kailangan ng tulong din, tulungan mo. Ganon din sa ministry po. Sa ministry, sabi nga siya, nung una ako sa church, wala akong alam. Kasi yun na naalala ko. Kasi wala eh. Wala akong sa buhay, kung ano yung uso, kung ano yung dumaan sa aking harapan, yun na yun. Ah, yan sa tama, yan ang tama. Pero napag-ministeryo tayo, salita ng Diyos, edi nalaman ko yung tama. Ngayon, anong gagawin ko nung medyo natuto na ako? So, syempre, participate, and then, tutulong, okay, sa lahat ng bagay. Okay, tulong ka, mag-cooperate ka una, taga-buhat-buhat ka lang ng ano dyan, utosan ka lang. Later, ikaw na rin yung leader. Later, syempre, sa pera naman, syempre, mag-ano ka rin naman, ambag. Amen? Masama ba yun? Kahit saang parte ng mundo, ganyan niya. Pero ang maganda sa atin, maganda yung ginawa sa atin at puro. Amen? Di tayo pinilit. At yun nga. Mas importante po sabi sa Bible, sa Proverbs, di ba? Mas importante po ba yung pera sa salita ng Diyos? Kung tinuruan ka nga ng ano eh, dinagyan ka ng direction, di ba? Hindi masamang mag-minister substance. Pero napunta doon yan kasi binalik ako lang kanina umaga. Okay? So, number one, consider all things. Number two, remember the end goal is to minister. Then number three, kaya ito yung buong kwento na to, bakit siya nag-parable? Kasi po, may mga bagay na mahirap, explain, ituro, pero may paraan. Kaya yung mag-focus ka dito, take heed. Even yung mga style ng mga lingkod ng Diyos, yun din gayahin mo, hindi yung style lang iba. Okay, kasi iba, mayroong, alam nyo na yung ginagawa ng iba, papogiyan, may parang wini-witch ko ng ina-enchat na nga kayo na iba eh. Kasi ganda ng kung ano-ano. Design, yung building, yung kumanta, yung... So, hindi natin focus yun, di ba? Ano lang natin yun? Kumbaga, sa side lang. Ang main, kumbaga sa pagkain, kasi mong usapan yung pagkain, main course, okay? So, masarap yung side dish. Pero ang gusto kong makain, kaya nga pumunta dito yung main, pinuntahan ko, either yung peri-peri yan, okay? Yan, actually, yung main pala nila dun, yung chicken nila, pero gusto namin dun yung ano. Anyway, sino ang gusto mo? So, sa Bible, sa church, anong talagang main course? Yung choir, ano bang main course dyan? Yung design, yung chandelier, ayoko na dito, hindi na linis yung ano eh. Kaya yung isang kapatid, yun eh. Diba yung iba ganun, nanapansin, alis na nga ako dyan. So hindi yung main course ang tinignan. So tayo dapat, doon tayo nakatingin sa mas importante. Diba akong dito? Yan, so ito kasi yung, itong binasa natin kanina, yung parable of the seed and the sower. Kaya number three, realize that some deep truths are hard to get across. So para mag-focus ka, dapat malaman mo na hindi to simple. Talagang may mga bagay sa Bible na simple, madaling intindihin, pero may mga hindi ganun kahit daling, kahit hindi. Kaya dapat mag-focus ka talaga. Hindi yung ano-ano ka lang, school bukol ka lang sa church. Diba? Amen-amen ka dyan, tawa, pero hindi ka talaga nakinig. Pag uwi mo, wala kang nakuha. Pag ni-review next time, but parang di nyo alam, parang tinuro na natin to, isang oras natin to pinag-atas, kaya hindi pa rin. So sana hindi ganun, okay? So natapos na tayo kanina umaga. So realize that some deep truths are hard to get across, pero merong paraan, okay? And then ngayon pang-apat hanggang pito, ito madali, okay, verse 10. Masahin nyo po, ready, go. And he said unto you, if it is given to know the mysteries of the kingdom of God, but to others in parables, the seeing they might not see, and hearing they might not understand.
Okay, so sa 10 pala dapat ako nag-umbisa, no? Sa 9, I'm sure. Sorry. Ako na nagbasa. And his disciple asked him. So ganito po yan, ha? Nung nag-kwento siya ng parable, nagturo siya, pero ginamit niya parable. Ito po yung pangkalahatan. Ngayon, alam niyo na yung mga disciples, syempre, pagkatapos na, parang tayo. Pagtapos na dito sa main service, minsan mayroong parang fellowship dito, may soul winning pa. So nagkakausap, ako nakakausap yung iba. Yung iba, hindi na, kasi atin-atin lang eh. Diba? So ngayon, ganun din si Jesus at saka mga disipulo niya. Nung tayo na ay, sa Matthew, parang ganun eh. Diba? Pinakita doon, tapos na. Pero dito, nung tapos na sila, nagtanong ngayon yung mga disipulo. Eh, ba't puro parable? Ano kaya ibig sabihin ng parable? Bakit may palupa-lupa ka pa dyan, may bato ka pa dyan, at may araw, may seed? Ano yun yung sabi mo? Natanong niyo rin ba yun? Oh, syempre kasi bakit may gusto kong ituro sa akin? Bakit ginagamit mo yung lupa, kung ano man yan? So kasi, mamaya tayo din sa point number 5, 5 yun, no? Sa 10. Pero dito lang sa 4, anong ginawa ng mga disipulo? Kung gusto nyo matuto, anong gagawin nyo? Mga bata, magtanong, okay? Kaya number 4, ask question in order to understand. Kasi kung hindi, nahihiya ako eh. Nahihiya ako yung tanong kahit lupa, ibon, ganun. Eh, nagtanong pa ngayon. Yan. So ngayon, nasa tinatanong mo kung sasagot siya at paano niya sagutin. Of course, ang Panginoon ay gusto niya maintindihan natin yan eh. Kaya ang ginawa niya, sinagot niya at saktong-sakto kasi siya nagsabi noon at para niya sa sinabi yun at bago niya sagutin dito, doon na sa number 5. So gusto ko lang, medyo madali itong point na to. Ask question in order to understand. Pwede ba yun, mga bata? Especially pag wala kang pakialam, di ka na magtatanong eh. Dati yung iba sila nagtatanong, okay yun, yung iba, hindi nagtatanong, either nahihiya. Mas importante pa ba ihiya mo sa matututunan mo? Sige nga. Tsaka paano nga malalaman kung nasaan ka na kung hindi ka magtatanong? Pwede ka rin mag-chat naman, pwede ano, yung talagang di mo maintindihan. Ngayon, talagang sobrang mahihayin ka, parang ako dati. Ang maganda nga, sa internet naman. Kaso problema mo nga sa internet, sobrang lawak naman, sobrang dami information. So para ma-funnel yan, sa kailangan mo lang, magtanong ka. Amen? At ganun ang ginawa ng mga disipulo. And therefore, makikita natin dyan, they are paying close attention. Amen? Nakikinig nga sila, pero iba, nakinig lang ng ganyan, tapos, oh, uwi na, uwi yan eh. Sila, nag-iisip pa sila, yun ang maganda sa kanila. At dapat ganun tayo. Amen? Kahit po yung mga ginagawa lang dito, pwede kayong magtanong, basta bakit tayo soul winning? Bakit tayo, ba't yung iba ganyan? Bakit yung iba ganyan? Maganda po yun, napakaganda po yan. Kasi nga, gusto mo matuto talaga. Unlike pag wala kang pakialam, hindi ka na magtatanong, go with the flow ka na lang. Bandang huli, 10 taong ka na sa church, ano nangyari? Parang ano ka pa lang, parang 10 buwang ka pa lang. Kasi hindi ka interesado eh, hindi mo sinusundan yung mga pinagtuturo. Men, so bilis ako na lang doon, tapusin ko na doon. Basta, andahan nyo, importanteng point, pero simple, magtanong. Kung gusto nyo talaga mag-take heed, pay close attention sa salita ng Diyos. And then, itong binasa natin sa 10, ano napansin nyo dito? Number 5 na tayo. So ito yung medyo sinasabi ko kanina umaga din na nakakabangha. Ano? Ano sinabi niya? Anong mag-ahit niya sa 10? Sinasabi ko sa inyo, o sinabi niya, bakit parable, Lord? Bakit parable? Kasi yung iba actually, ganyan. Sa inyo, binigay para maintindihan at malaman ang mga misteryo kaukol sa karya ng Diyos. Okay? Sa kanila, hindi. Ganun na nga. Kaya parang, minsan ina-expect natin ng Diyos ay si Jesus specially, gusto niyang malaman ng lahat ng tao, lahat ng bagay. In a way, okay. In a way, oo. Pero in a way, hindi. Paano yun? Kasi ganito yan, parang lagi kong example sa inyo. Kunwari, may pinalo ba sa inyo, di ba? Pag tayo nag-soul winning, di naman natin tinitingnan ano bang katayuan sa buhay nito. Share natin. Ito, walang kwento ito, huwag natin sharean. Yung bakla, gano'n. Pero iba yung, yun. Hindi katayuan ng buhay, di ba? Pinag-aralan, hindi gano'n ang ating pamantayan. Basta tao yan, may kaluluwa, hindi reprobate, sharean yan. Okay. Ngayon, pagkatapos na sharean, may sampu tayo na sharean. Sino yung papollow up natin doon? Lahat din. We invite natin sa church, di ba? Ito po yung number namin, ito yung aming
Facebook, YouTube, ito yung Bible, ito yung address na, lahat na, no? Nasa kanya na yung bola ngayon. So, ang tanong, so among those na nabigyan natin lahat ng information, sino yung papalo ulit natin, di ba? Napansin nyo, hindi pare-pareho eh. Kasi iba doon, magbabalik, pupunta, marami doon nagpupunta, sabi mo, pupunta po kami. Iba, hindi. So, pray lang natin. Kaya sabi mo, pupunta, pinalaw mo, ayaw. Yung iba, pupunta, pupunta talaga, pero isa yung base lang. Iba, dalawa. So, kaya ang tanong ko, sino din yung tututukan natin? Di ba? So, nasa atin ba lahat ng binigay ng Diyos na tawag dito, responsibility para sila'y matuto, pagpalain? Hindi. Yung iba, oo. Pero iba, nasa kanila na. Kaya ngayon, dito po nangyari itong papasok po dito yung idea ng mga Hudyo na naman. Yun po yan, actually. So, even yung panahon natin ngayon, tsaka sa kanila, ang titigas na po ng karamihan ng mga Hudyo. Ngayon, totoo. Kaya nga to the point na pinaalis sila sa promised land, eh. Pinangako nga sa kanila yun, eh. Kaso pinangako rin sa kanila, pag nagloko kayo, hindi kayo sumunsay, alisin ko ito. Eh, nangyari na nga. Nakabalik sila, pero kalat-kalat na sila. Anyway, yan po yung number 5. Kailangan nyo maintindihan to kasi po, hindi ka mag-focus sa isang bagay pag hindi mo na-realize na ang Diyos pala ay siya yung, ito na yung point, realize that information or truths are appropriated accordingly by those that dispense it. Sa Tagalog, dapat malaman mo na yung mga katotohanan ang nagbibigay niyan. Pag sinabi appropriate, di ba? Oh, alam niyo yung kaso sa mga public budget yan eh. So mayroong kaso po sa mga public servant natin, lalo nag-budget, misappropriation ang tawag doon. Pag sinabing ito dapat malaking budget dito, hindi mo binigay, di ba? Mga ganun or ganyan po yan. Masama po yan pag mali yung pag bibigay, kung kanino bigay at magkano. Ngayon, sa atin naman, dito muna tayo sa knowledge. Ang knowledge po, even understanding, ang nagbibigay niyan, sino? Kung sino yung nagbigay. For example dito, may nagtanong dito sa akin, di kita sinagot, ay, sama mo naman. Eh kaso, alam na lang ko, naluloko ka lang eh. For example, ganun. Nangaasal ka lang eh. Marami yung namimit na ganyan. Alam mo na agad yung ano, parang yung namit namin doon sa ano, parang tanong lang para may matanong at mag malaman ng ibang tao na magaling siya magtanong. Pero parang iba na yung direction ng tinatanong. Yung malalaman mo na eh. So pwede ka nang tumanggi. Ganon din ang Diyos. Alam niyo ba yon? Yung nanay tatay niya, misan di ka sinasagot, di ka mahal. Madalas sa hindi, kasi dapat gawin mo muna to. Sinabi ko na sa'yo, gawin mo to. Hindi ka naniwala. Tapos na tinatanong mo dito, advance na. Di ba? Ngayon, bakit tayo lumipat na bahay? Kunwari, ganun. O kaya, ano ba, yung mga matindi. Ba't mo nilipat ng school? Ano ba? Ba't di mo ako binila ng cellphone? Kunwari. So, may dapat kang ginawa before kang magkaroon ng ganito. Or bago kita sagutin sa ganitong bagay, dapat inuna mo. Maraming dahilan eh. Kaya gusto ko sabihin, especially sa mga Hudyo, ang dami nilang offense sa Diyos, tapos, magde-demand pa sila na mabigay sa kanila ng Diyos yung ano, gusto nilang maintindihan sa ngayon. Hindi ka magde-demand. Amen? Ganon din sa atin. Ganon din sa atin. Darating yung panahon na ano, may nagtanong dyan, baka hindi sagutin. Or, sabihin, no, saka na yan. Hindi mo pa nga naintindihan to eh. Di ba? For example, ito, maganda. Sabihin ko na lang sa inyo. Though, nari, nagtatanong ka na about the ministry, ang gusto mo agad, pera agad. Palagi masagutin kita. Though dito ngayon, na-explain ko halos lahat eh, kasi gusto ko mabilis tayo eh. Hindi nyo masasabi sa akin na hindi mo binanggit yan. Kaya kahit bata ka pa, nag-isip ka na dyan, ano ba itong ministry, ano ba yung church. Alam mo na, sinabi ko na sa'yo eh. Pero mag-iingat din ako pag gano'n, nagtatanong agad about, kano ba pastor yung ano, saan ang galing lahat yan? Diba? Again, dito sinasabi nga rin natin yan. Pero ibig sabihin ko, sandali, magbasa ka muna, umatend ka muna. Wala si Bad, gusto lang magpastor. Maganda yun, desire. Pero, gawin mo muna yung basic. Okay, siguro yung magtapat ka sa attend, basa, pray, and then, of course, mag-communicate ka, fellowship. Okay, alamin mo talaga yung dapat mong alamin. Huwag kang mangarap ng basta lang. Kasi nga, minsan yung magpastor parang nagiging ganun sa panahon natin ngayon. Pag nalaman, especially nung iba na, yung ibang pastor pala, yung mamang kasi, ang dahil nagbibigay, ganun lang. Mambobola lang siya, papakyut.
susunod sa anong gusto ituro ng iba, tapos yun na, may pa-coaching na. Yun nga, dapat di mo nga malaman agad yun. Okay, so yun, naalala ko lang. So kaya dito po ha, ganun din si Christ Jesus, naalala niya sa Acts 1. Okay, alam niyo Acts 1? Kasi tatagal tayo, pero okay, sakto kasi yun eh. Ito, nagtanong naman din yung disipulo, pero ano sinabi niya? Sabi yan. Ito. Yun ang tanong eh. Yung tanong dyan, Lord, i-restore mo na ba yung kingdom of Israel? Ngayon na ba yun? Kasi di ba, alam nyo, nahati sila, nagkagulo, nabumalik, tas nagkalat-kalat na naman, nasakop sila. Kaya ngayon, yung mga nakikinig sa kanila, medyo may alam din kasi alam nila si Jesus yung Messiah. Ang Messiah, magbubuo ulit na ang kingdom niya. Kaya nagtanong, ano sinabi ni Jesus? Ba't hindi niya lang sinabi after the millennium? Ah, after the ano pa? Kasi sila, gusto lang malaman ang Panginoon yung nagawin nila, hindi nga sa inyo binigay, okay? Pero gawin nyo lang dapat yung gawin. Okay, wala pa kasing revelation ito eh. Pero may Daniel na. Okay? So yun, gawin nyo lang, mag soul winning lang kayo, gawin nyo yung dapat yung gawin. Yun na yun. Ibang hindi siya sinagot eh. Hindi siya bastos, ibig sabihin lang, hindi pa time sa kanila. Amen? Amen. Okay na, number 5. Realize that information or truths are appropriated accordingly by those that dispense it. Ibig sabihin, nagbibigay. Kung humingi ka sa akin ko na, nagtanong ka, huwag mong pilitin ako sagutin ang gusto mong malaman ngayon na. Okay? So, yun nga, kung kaya ko at kaya mo rin tanggapin, nasabihin ko, pero pag nakikita ko nang aasal ka lang, hindi mo kayang tanggapin yung tinatanong mo, eh, sorry. Intindihan nyo ba yun? And then, napunta nga tayo dun sa mga Hudyo tsaka sa mga disipulo. In-explain sa mga disipulo, sa mga karamihan ng Hudyo, hindi. Kasi hindi niya gusto sa panahon na yon. Okay? At may sinabi nga dun, actually, diretso na talagang ayaw niya malaman. Bahala kayo. Kasi mga pagpanggap kayo eh. Amen? 43 minutes. Mayroon pa tayo 15 minutes. May ating 20 na, no? Dito kasi yung meet eh, sa 15. May basa niyo po ulit, ready, go. But on the good ground are they, which is on honest and good heart, having heard the word, keeping it, and bring forth fruit with patience. Yan na, so, nabagin natin kanina yung mga hindi good ground, di ba? Pero ngayon, eh gusto natin maintindihan, paano tayo mag-take heed, anong klase, ano ba, sino ba yung tao, at paano nga kasusunod na makikinig sa salita, paano? Alam na natin yung pinakasama rin itong basic na parable na to, be the good ground. Diba? Maging ano ka, hindi ka stony, hindi matigas ang puso, hindi ka nasa maling lugar, okay? Hindi ka wayside kasi ang dali lang makuha niya. Kaya tayo dito, hindi tayong puro tayo blanket approach sa mga tao. Oh, kapakain kami, matin kayo dito, tapos ang babaw ng preaching, hindi pa na-solving. Ang dali kasing kunin ng demonyo yun. Eh, meron kaming kilala. Hindi yun ang tamang paraan na ginagawa ng Diyos. Hindi ganun sa Bible. Hindi natin gagawin yun. Kaya ginagawa natin, tsaga yan, tsaga, tsaga. Individual people. Unas, maligtas muna. And then, doon sa mga naligtas, sabi natin isang daan yung naligtas. Doon sa isang daan na yun, sino yung magpapatuloy doon? Walang pilita, walang gimmick. Amen? Amen. Kasi yun ang gusto natin, maging sila yung mamimili. Nakita na nila yung wayside, pangit. Madaling makalimot. Pag stony, matigas, hindi makabaon, hindi makalago. Ang daling ma-persecute lang, ubos. Masabi ko ano umaga? Si Toyo. Oy, si Toyo. Ayaw mong tawagin Toyo. Bakit Toyo? Basta tawag niyo sa akin. Kasi konti persecution lang, natuyo ka na eh. Nawala ka na. So, yun natin. Ganun din naman yung iba. Lumalim naman kaso, yung cares of this world. Ay, baka hindi ako yung mama, baka hindi ako malang kaibigan dyan, ah, baka ma-persecute ako dyan. Kaya hindi rin lumago. Okay, so huwag tayong ganun. So, yung ano natin ngayon, point natin ngayon, ano? Be the good ground, okay? Those that are ready to hear and understand will hear and understand. Yun ang gusto kong sabihin dito. Ibig sabihin, kumbaga, ang appeal sa atin ng Diyos, makinig ka. Okay? Take heed nga eh. Paano ka magte-take heed? Hindi ka pipilitin. Hindi ka pipilitin. And therefore, ang appeal nga natin, o sige, gusto mo makinig ka.
Gusto mo matuto? Matuto ka. Makinig ka. Intindihin mo. Hindi ka pipilitin. Never. Okay, iba, hanggang follow up lang tayo, hanggang encourage lang tayo. Pero alam mo na yon, bawas na yung ano mo doon. Ako, ganyan, pag iba, nakikita ko na, ito, follow up ba natin to? Sige, kung ano, pwede, kung hindi, wala eh. So sana huwag kayong pumasok sa ganung category. Kasi, yun nga, sayang eh. At saka, asa na ba yun? Yan, ito yung, actually ito talaga yung message, yung pinaka main message itong Parable of the Seed and Sower. Eh, pastor, pare, ako talaga stony ako eh. Pwede mong baguhin. Hindi naman, ano, kaya nga parable lang ito, hindi naman sinabing, ang stony, stony na forever. Kinumpara lang tayo, pwede kang maging good ground. Amen. Kung yung mga binanggit kanina, yung cares of this world, yung thorny. O, hindi, ano gagawin mo sa cares of this world? Eh, baka hindi, tiwala ka na lang sa Diyos. So parang naalis ka doon, naging good ground ka. Ganon din naman yung sa wayside, di ba? Kaya sila naging wayside, bakit, paano ninakaw yung ano, yung seed? Eh kasi exposed na exposed. At sabi doon sa Matthew, kasi sinabi Matthew, hindi nila naintindihan. So yun yun. So kailangan para hindi manakaw ni Satanas yung salita ng Diyos. Ano, intindihin mo, lalalim yan sa puso at isipan mo. Hindi basta-basta nanakaw yun, di ba? Bigyan ng example, for example nga, kaya ito, minawarning nga na, iglesia na manalo na lang kasi active yun na ano ngayon eh. So, paano yung laging sinasabi ko sa inyo, di ba? So, itanim mo agad sa kanila yung totoo, si Kristo ay Diyos, si Kristo ay Diyos, si Kristo ay Diyos. So, pag natanim yan, lalo pag naligtas yan, kahit mag-attend siya doon ng ilang taon, alam niya, bogus yun. Hindi basta mananakaw ng Diyos yun kasi malinaw eh. Paano masasabihin tao lang yan eh, dati nga, kasimula, kasama na ng Diyos. Di ba? At ang daming prophecy about him, and then napakaraming bagay pa. So yun ang sinasabi ko sa inyo. So huwag kayong hindi makaintindi. Dapat pag nag-preach, intindihin nyo. Para lumalim kayo sa salita ng Diyos, hindi basta-basta mananakaw yan. Yun example ko lang ha. So number 6, again, those are ready to hear will understand. Kaya sabi kasi dyan, no? Having heard the word, and honest and good heart. So balik ko lang yung na-preach ko last time. Ano yun? Yung sa mga sinungaling. Alala nyo yun? Ang title nun? Falsehood, hindi. Sinakalala. So basta binigyan din natin kung sinungaling ka, hindi ka honest. Sinungaling ka, kala mo nakakaisa ka. Ano? Ikaw na isahan. Di ba? Pwede bang sinungalingan ng Diyos at yung tao? Sabi mo, hindi, hindi naman... Sino ba yun? Sorry ah. Importante kasi yung point eh. Ha? The false witness shall not be unpunished. Okay. Ibig sabihin, pag nagsinungaling, konting kasinungaling, parang ganito yun, hindi ka kasi honest eh. Ah, naintindihan mo na ba ito? O sige, o, di move na tayo, kaya takot siya, hindi mo naintindihan. Kahit sa lesson nyo, di ba, lalo sa math, pag di mo nakuha ito, kahit saan pala, pag di mo nakuha itong stage na ito, nagsosolve ka na mas ano, kasi di mo pala naintindihan ito. Lalo ka mahirapan dito, ganun din sa atin. Pasto, ligtas na po, kahit hindi, patay ka. Kailangan naman ako mag-ano niyan. Doon minsan ginagawa natin, di ba? Kaya minsan tinatanong kayo, nagkakaroon ng random idea kung anong ano nyo, katayuan yung totoo. Amen? Kaya again, ha, number 6, those that are ready to hear and understand shall hear and understand. Kaya huwag kang peke, huwag pakatotoo ka, be the good ground para naman yung focus mo sa salita ng Diyos talagang hindi pakitang tao, talagang inaaral mo. At makikita yun. Kasi yung mga tanong mo pa lang, sakto. Okay? At kung ano ina-expect ko sa isang taong ganito, ganito na katagal sa church at tatong ligtas, yun yung maririnig ko, hindi yung random question na araw ka lang anong palabas mo dyan. Okay, so tapusin na natin. Ulitin ko lang ha, how to pay close attention to the word of God. Number 1, consider all things. Don't skip anything just because it is inconvenient. Number 2, remember the end goal is to minister. Tagapaglingkod ka or tagapagturo, kaya dapat mag-focus ka sa tuturo mo kasi magtuturo ka later.
Number three, realize that some deep truths are hard to get across. So may mga bagay na mahirap explain, eh tutukan mo. Para pag natutunan mo yan, parang soul winning, yan lagi yung ano natin, yun ang pinaka-basic sa atin, di ba? Pag di mo naintindihan yan, wala. Basta, nakalima po ako. Nung kinausap, di naman pala. Na iba yung nakalimot, iba yung ano, pero makikita mo yun. Iba yung pag talagang tumanggap sa Panginoon. So, tutok tayo sa salita ng Diyos. And then, ask questions. Pag di mo naintindihan, tanong ka. Number five, realize that information and tools are appropriated accordingly by those that dispense it. So, parang hindi ka asal sa Diyos. Lord, ba't sa kanya sinabi mo sa akin? Hindi. Yung iba naman, ay, bata pa, na gusto lang magpa-impress. Diba? So, kaya yun din naintindihan ko yung ibang pastor. Kaya pag sinabihan mong mali sila, matanda na sila, maraming experience sila, tapos ikaw, bata pa, tapos parang hindi siya makapaniwala na alam mo yan, ako hindi. So, kaya naintindihan ko. Kaya ngayon, ako, i-assume ko, baka ako mali. Ganun din kayo. Okay, kung kayo mali, so, tanong ka lang. So, ngayon, alam nyo na, di ba? Pag hindi masagot yung basic at nakikita mo, nagde-defense mechanism na, at malabo yung sagot na pinuprovide sa'yo, hindi pwede mong assume na siya yung mali. Pero not before, no? Hindi ka mag-assume before. Kailangan mong, kung ano yung proseso natin, undergo mo yun. Okay, those that, realize that, saan ba tayo? Realize that information are appropriated accordingly by those that dispense it. Hayaan mong sumagot sa'yo yung, kaya ganun po yan. Pag nagtatanong ka, talagang magtanong ka ng tamang face lang din. And then, those that are ready, magsabihin lang, be the good ground. Okay? Nabanggit ko pala dito yung, nabanggit mo na yung good heart. Okay? Magsabihin yan, ito yung gusto ko sabihin pala dito sa point number 6. Na medyo may kinalaman sa 7. Okay? Kaya, dapat tama yung attitude mo. Okay? Good heart. Diba? Kaya pag soul winning, ganun din tayo. Alam mong, either nagpapaano lang, self-righteous, huwag mo sasakyan yun. Kung gusto mo talaga maligtas yung tao, hantayin mo siyang, no? Idalin mo siya doon sa kalagayan na siya magpapakababa sa Diyos. Hindi yung, yun nga, dishonest, and then, hindi nakikinig. Okay? And bring forth fruit with patience. So, yun yon. So, ganun din yan. Nalalaman ng lingkod ng Diyos kung sino sa inyo talagang sumusunod sa Diyos, yung may patience, hindi yung naiinip. Pastor! Sa taon na ako dito, di ba ako pinagpala eh. Una, anong pagpapala ba gusto mo? Yun eh. Yan. So, hindi nagmamadali, may patience. Last. Dito tayo sa main natin. Nasa na, no man that had lighted the candle. Ito na naman, talinhaga na naman. Katatapos ng anong parable of the seed and the sower. Tapos na po yun eh. Pero sabi dito, no man, when he lighted a candle, covered it with a vessel. Okay, sa Matthew, bushel. Ito, vessel. Basta isang lalagyan. So, pag ikaw yung nag-ilaw, hindi mo yung tatakpan. But set it on a candlestick that they which enter in may see the light, for nothing is secret that shall not be made manifest, neither is anything hid that shall not be known. Take heed, therefore, how ye hear. For whosoever hath, to him shall be given, and whosoever hath not, from him shall be taken even that which he seemeth to have. Sa Tagalog, ganito po yan. Parang winawaningan niya itong mga disipulo. Okay? Na wala kang may tatago sa Diyos. Amen? Patuloy nga nito, minsan nagkakaroon tayo dito iba. Huwag kayo, sabi niyo, huwag kayo magkaingita kasi hindi niyo alam kung sino yung mauuna in the end. Okay? Lagi na kwento sa inyo si Pastor Pado daw kasi may mga kwento silang ganun eh. Kasi syempre may mga kasabayan din yan, di ba? Ang sabi nila, okay, siguro totoo naman. Si Pastor Pado dati humble lang yan, ganun. Hindi nila alam, siya yung pinagpala, bandang huli. Ganun din daw si Pastor Lito daw. So ganun tayo dapat. Hindi mo yung ngayon pa lang, nakipag-unahan ka na especially Andrew, no? So makapag-unahan ka, mag-spiritual ka, mag-lingkod ka, doon ka mauna. Hindi yung gusto mo agad ma-recognize dahil lang gusto mo. Amen? Ganun yan. Kasi hindi mo may tatago yan, yung sinasabi dito. Kaya, ganun sa pangunawa din sa salita ng Diyos, ganun din. Okay? Kaya ang point number 7, our attitude towards the Word of God determines what we get out of it. Sa Tagalog,
Yung attitude mo, sa salita ng Diyos, alam niyo attitude, sabihin kung paano ka mag-behave. Okay? Kung ikaw, tamad-tamad, eh, alam na, wala makukuha, or konti. Kung masipag, talagang sincere, mapanalangin ka, lahat yan lantad sa Diyos eh. Amen? Parang si Judas nga, mag-inating kanina umaga na naman. Lagi siya example na sama-sama eh. Kasi nagkunwa-kunwari, eh, bandang huli, ano siya? Nalaman, ay, hindi pala tuligtas eh. So, ganun din tayo. Kaya tumutok tayo dito. Ano pa yung gusto ko sabihin dito? The light will make manifest. So, sino yung ngayon malalaman na, kunwari, nagturo ako dito ng ganyan? Sino, paano ko malalaman na naintindihan nyo? Anong ilaw na gagamitin ko? Ayan. So, syempre, yung salita pa rin ng Diyos, natatanong ko, then according sa naintindihan nyo, hindi nyo pwedeng pikiin yun. Tama ba? So, kaya lalo yung kaligtasan na yan, hindi nyo pwedeng pikiin yan. Si napeki na nga ni Judas. Eh, Judas yun eh. Gusto mong gayahin yun, role model mo. So, sabihin mag-ano ka, tutukan mo. Yun ang sasabihin dito ngayon. Kung hindi mo naintindihan, hindi mo naintindihan. Malalaman at malalaman ng Diyos, hindi tumuto ka. Okay, ito yung pinakahuli, sabi dito. Ito yung malala, eh, no? To him, for whosoever hath, to him shall be given. Pag meron ka daw, bibigyan ka pa. Parang unfair, ha? Hindi, yan. Otak komunista kasi yan, eh. Ano yung ibig niya sabihin, meron ka, bibigyan ka pa? Kung ano yung in-expect niya sa'yo, kung ano, pananampalataya, in-expect niya, manampalataya ka talaga, manampalataya ka, at siyempre, gawin mo yung dapat mong gawin. For example, sa pagpapala na ito, sa kaligtasan. For example, ang gusto mong makamtan, siyempre, rewards. Magtiwala ka sa akin. Sige po. Pero actually, hindi. Magbabasa pa ang Bible, nagbasa pero hindi inintindi. Paano yun? So, yung sabihin, wala ka palang pananampalataya, lalo kang hindi bibigyan. Yung mga... Kaya ang ganda nung parable sa, alam niyo yung talents, di ba? Pera po yun eh. Okay? So, again, di perfect illustration, pero still, yung pera kasi, nag-i-increase pag ginagamit mo lari. Okay? Pag pinapaikot mo, at kumikita ka, gagamitin mo ulit yung pera, tapos kikita ulit yan. Okay? So, ganun yun, example lang yun. Ngayon, sa ating pananampalataya, pag wala ka talagang pananampalataya, kaya iba, magtataka ka pa. Yung tinuro ko dito sa'yo, tinuro ko din sa kanya. Bakit siya nag-grow? Bakit siya hindi? So, tataka ngayon. So, sino may kasalanan? Ikaw. Hindi. Tinuro ko din sa kanya. Tinuro ko sa'yo. Yung pala, walang pananampalataya yung isa, kunwari lang. Okay? And then, yung kabaliktaran naman, ang tuturin, sabi niya, from him, and whosoever hath not, ay, literal muna natin, ha? From him shall be taken even that which he seemeth to have. So, kung wala ka na, kukuhaan ka pa, lupit naman nun. Pwede ba yun? Wala ka na, kukuhaan ka pa? Pwede ba yun? So, wala nga akong pera, eh. Negative. Alam niyo yung negative, mga bata? Yan. Nung mga bata kasi tayo, hindi natin maintindihan yung negative eh. Kasi meron lang o wala eh. Pag wala na, wala na. Pero, yun nga, pag adult ka na, alam mo yun eh. Utang ang tawag dun. Merong negative. So, ganun yan. So, kaya kung nagkukunwari ka, yung sinasabi mo sa'yo, wala pala. Na maganda yung station dito. Yung ano, ganito. Ayan, pananampalataya. Yan tayo yung topic natin eh. Kunwari, ikaw yung taong walang pananampalataya or maliit, kaya nagpe-pretend ka malaking pananampalataya, kaya sabi niyo, seemeth to have eh. Alam niyo ba na ang hirap sa atin yan kasi may expectation sa'yo as a Christian eh. Sa hawak ka ng Bible dyan, may expectation, malakas ka, matalino ka. Kasi attend ka ng atin ng member ka pa, babaptize ka pa, may expectation sa'yo, pero hindi pala yun ang sa'yo talaga. Wala ka pala talaga nun. Okay? Kaya ngayon, expectations na ganyan, hindi mo kayang bayaran yun. Di ba? Amen? Ay, matibay ito. Kahit tuksuin to, kahit subukan to, pananampalataya niyan, ganyan eh. Kasi yun ang pinapakita mo.
Which maganda sana kung totoo, paano kung peke? E di nga, subukan nga natin to. Nung sinubukan ka ngayon, dito pa nga lang yung pagsubok sa iyo, ikala nila, kayang-kaya to. Boom, negative. Kasi kunwari lang palang meron kang either pananampalataya, lakas, talino. Kaya iba ganun. Kaya pag doktrina pag-usapan, ganun din eh. Anong nangyari sa iba? Yung kala mo, umaastang alam na alam. Oh, ganito yan. Nagturo ako ng 29 years eh. E di tinanong mo ngayon ng simpleng question. Hindi masagot. Kaya galit na galit yung mga yan, ano? Negative, napahiya. O sana dito ka na lang, kung nasaan ka talaga. Ganun yan ha, again, apply nyo sa lahat to. Kaya ang application ng Bible dito, medyo generic. Hindi? Kasi talagang applicable sa maraming bagay. Either pananampalataya, knowledge, ano man yan, tibay ng loob, pananampalataya, or iba naman, pera naman, diba? Iba, alam mo, nakayabang. Oh, ano? Inuman tayo, sagot ko yan! Ano si Ebad ngayon ah. Utang-utang na yun pala, di mo pala kaya, wala pala, di ba? So, negative. So, mabigat yun. So, balik tayo ngayon sa ating ano. Ano yung pinakagusto lang nating pinaka-message dito? Again, take heed how you hear. Pay close attention to the Word of God. At sabi nyo sa number 7, our attitude towards the Word of God determines what we get out of it. Kung ang salita ng Diyos sa'yo, mababaw, basura, kung di yung basura, mababa ba? Yeah, okay lang yan, pwedeng hindi, pwedeng wala. Pwedeng minsan, okay, minsan. Patay ka. Dito, kunwari lang meron siya, pati yung wala siya, kinuha sa kanya, negative siya ngayon. Kaya, yan ang nakita ko sa mga mapagpanggap din sa church. Ganyan. Ang lakas ito, nangyayabagin sa inyo yung, ano, di ba, yung papastor na eh. Papastor talaga, sa forma lang, walang tatalo sa kanya eh. Nangyari doon? Ha? Nagtatago. Ano sinabi sa inyo? Nasa na? Nasa bundok na. Maniniwala ka ba doon? Eh, ganito na nga yun eh. Kasi ang hirap intindihin eh. Hindi nga, paano nangyari yun? Hindi nga? Pwede nang nating idamay dito po yung mga false teacher. Okay? Kaya iba, nagugulat eh. Si Billy Graham, talagang lingkod ng Diyos, ginalang ng marami. Yun nga ang problema eh. Gagalahin, kung totoong lingkod ka ng Diyos, gagalahin ka ba ng Katoliko, for example? Hindi na. So yun ang sign. Hindi ka naniniwala, Baptist din yun, Southern Baptist yun. Billy Graham. Tapos ikaw, gaganyan eh. So hindi nila maintindihan. Ba't mo inaano yan? Eh yun pala totoo yun. Kaya iniiwasan nila yun, siyempre, ginagamit nila ibang way para hindi siya sa harap ng tao, sa paningin ng tao. Pero actually, matagal na siyang ganun. May pagtulungan sa Catholic yun. Tapos yung preaching niya, compromise, may tama, may mali. Amen? Amen. Mabata, especially, nako, your life is ahead of you, ibig sabihin. So ngayon kayo nagbibuild. Take heed how you hear. Amen? Amen. So again, kabilang po doon yung pagbabasa nyo, pakikinig. Siguraduhin nyo. Kaya ang conclusion natin, learn well from the Word of God by paying close attention to it. Close attention. Hindi yung tipong basa na pagbasa. Basta, kunwari. Ganyan. So again, yung Bible reading yun, hindi ko sinabing kailangan lahat maintindihan nyo, okay? Lalo yung, okay lang yung basa lang yun. Kaya lang ito, pag inag-aaralan natin, kung ilang beses na to, kaya minsan tinitignan ko yung mga preaching kung baka may nadodoble. Kasi ayokong para yung timpla tama. Kung ano yung mga member ngayon, yan, tinitingnan ko lahat yan eh. May bago tayo dito, so at least nadaanan yung parable of the soil and the sower. Basic yan. So, pero may mga alam na rin kasi ito si Bud eh. Pero, ganitong ano ko sa inyo. Huwag kayong ganun, kunwari. Okay? Yung tatapusin ko. Take heed. Siguro doon yung tama yung pangunawa nyo. And then build from that. Okay? Okay, let's pray. Lord, maraming salamat sa inyong salita. I pray, Panginoon, naintindihan namin. Magamat, Panginoon, ang inyong salita ay malalim pa rin. Ay, yung mga bagay na iba naman ay actually hindi mahirap intindihin. Ang importante lang, tama yung attitude namin dito. Hindi kami papanggap. Ganun din. Kung di ay alam, pwede magtanong.
At kung di pa ligtas yung iba, Lord, ay kailangan maligtas muna, malinaw naman po yan. Kung ligtas na, Panginoon, salamat. At kami po naman ay hindi pare-pare ng pinag-umpisan sa ibang category, Lord, yung ibang pinag-aralan, ibang konti lang. Pero again, ang spiritually, pantay-pantay kami yung nag-umpisan sa inyo, Lord. So I pray na magtapat lang kami sa inyo, Lord, hindi kami magmayabang. Basta magtapat at kung saan kami nag-umpisa ay totoo yung aming pag-aaral sa inyong salita, Panginoon. Hindi kami mag-pretend na alam namin ang bagay na hindi naman at pananampalataya na hindi naman. So nawa ay we take heed to your word, Panginoon, and how we hear. Kailangan po, Lord, kayo malulati. In Jesus' name we pray. Amen. Amen.